Yan ang may kahit. Ano yung sa Facebook? Yun. Ano dito? 40 jambon. 20. Tandiyan sa. Tarang dyan ma'am yun. 25. Oh, pwede, okay na ako. Pwede na ako mag-inom. Aba, ayos. Narinig pala ni mamay. Ay, Eugene, punta na ba ako dyan? Kagalitan ako ni Pe. Inom ka agad sa naisip. Highline shout out. Yung pilang lahat, paninda ko ngayon. Hoy, Maroko. Hoy, Karen, Maroko. Marjo, hoy. Kuya Mabi, bawal muna alak. Kahit may mag-sponsor pa dyan, ayaw ko mag-alak. Sana all, ayaw. Len, shout out din, tambay lang insan. Salamat insan. Sis Len. Dalawang kilong sayote, pa-deliver na lang, aray mo. Kalayo mo dyan. 19 viewers, thank you. 40 lang, 40. Kaya 40 lang. Huli natin. Hi Will, boom. Len, shout out. Nice to meet you. Sabi niya no. Boom, B-boy. Belma, Pinol, shout out. Sir Will, boom, boom, boom. Yaray, ano sa'yo? 40 dito ko yaray dyan.
Nasa 25. 25 lang? Tumpok po. Wala na ba? Opo. Ano yan? Sayo, di ba? Oo. Uy, sayo. Tumpok, tsaka 25. 25 din eh. Dito naman sa kabila, 40. I put chayote in my tinulang manok. Yes, so very yummy. So very delicious. Tayo Robin, shout out, Brenda morning. 25 and 40 per kya. Fine. Yeah. Hindi na ate, kuya. Well, it's yummy. Tinulang manok. Boom, B-boy, sabi niya. Ano. Yeah. Ansumara, hello, sir. Saan pong palengke yan? No, ano lang po? Nubaliches. Dumali Street po. Dumali po. Adjust ko muna yung premiere ko. Baka mobile. Hindi na lang na stress. Me will I put chicken in my chayote. Maybe not yummy and Mark well. Oh my God. And also you. B-boy, ayaw ko mag-inom. Kahit magpa-Gcash ka pa. Hindi ako iinom. Aray mo, ma'am. Hindi ka nagbiyahe ngayon, padi? Hindi na, ma'am. Ay, padi, yung ano mo, upo na sa bahay. Ano pinuha? Hindi na, ma'am. 40, 25. 25, ma'am. 40. Pili natin. Sayuti mo, sayuti mo. 20 lang. Binati. Like Dan, thank you, Vlogger Nesha. Pahingi ako, pe. Wala kaming ulam. Kuya B-boy, wala ang bayad yon. New upload. Ilang natin ang Mavic. Ay, may bagong upload ang Mavic TV. Please like, comment my coming premiere. Sabi ni Vlogger Nesha.
ikaw na lang magluto, Kuya Mabi, tapos bigyan mo kami. Sabi ni Maria Kay. Ay, bili na. 25 lang. 40. 25, boss. 40. 1,000 pa lang benta ko. Punan ko nito, 2,800. Bili na, ma'am. One 120 na benta ko. Biboy ito, Mark. Like, ano to? Biboy ito, Mark. Ah, si Biboy ba yan? Yan si Kuya Mark, Ate Mera, ay, Mabel. Pili na, ma'am. Wala nang tao, ah. Good morning, guys. Salamat po sa inyong pagpasyal. 9 viewers, thank you po. Ang hirap ng basahin ng pangalan mo. Dami mong ano. Yes, she. Yes, she. Lambot. Sabi mo yung lambot. Kahirap ang basahin niya. Sino na, ma'am? Boss! Gusto ka! Eh, bili na. 40. 25. Oh, mga bago. Baguhan. Isa. Ang hirap basahin. I-hide ko na kaya yan. Kuya Mami, pahingi lang ka. Wala na yun. Yeshi, kung ikaw si B-Boy, magpa-Gcash ka nga. Bili natin. Bili natin, bili na. Picture. Yung upload ni Kuya Mabi, kumakain siya ng langka. Ayan ba yun? Hi Jake, shout out Mark. Nag-video call BI mo ng B-Boy. Sako natin yan pag di magpa-Gcash di si B-Boy yan. Hindi ba si B-Boy yan? Oh, ano mo na yan, sako mo na. Hi Ann Gonzales, di ko pa na-upload yung ano, yung palibre ni Kumaring OFW kahapon. Na-edit ko pa. Mamaya na lang. Busy. Bili natin sa yote. 25, 40. Ano, ma'am? What's up, my brother from another mother? Oy, shout out Jaden Hall. Hello, my friend. Oh, si Jake nag-video call. Sila ni Kuya B-Boy kanina, sabi ni Maria Pig. Subukan mo, Mabi. May B-Boy ba yan? Pagkabasa niyan, yes, see? Ang hirap naman. Basahin mo nga, Day. Itong pangalan. Ay. Yes, see ba? Saan? Saan? Ayan, oh. Ayan. Oh. Yeshi. Ang hirap eh. Parang yes. JC. Ano tama naman doon? Ang liit siya kumpara yun sa
sa inyo, lalaki yun. Para kang loko eh. Ano, babat? Oo nga ni. Bako, baril bako lang maglabat lang baril yan. Kung ikaw nga si B-Boy, pa-Gcash ka nga kasi si B-Boy nagsisend ng Gcash yun. Sabi ni Mabi, wait, idilat ang mata. Ah, hindi yun si Ipe yung ano. Jake, bakit? Sabi ni Yesi. Oy, Dalia, shout out. Tatay Robin, salamat. Salamat sa Tam sa Ate Brenda. 40 lang, 40. Eh, 40 lang, 40. Ma'am, 40 lang. Bukas ang bawi nito. Tomorrow ang bawi. Bintahan. Oy, thank you. Thank you, Kaiden. Will you give us a little walk around the market? Mali yung pagkakatumpok pre, oh. Okay, mali yung pagkakatumpok. Tapos yun yan. Wangdong. Ann Gonzalez. Kaidin. Sorry. I'm busy. I'm selling chayote. Chayote. I'm selling chayote now. No puhunan pa. I'm busy Kaidin. Mini here in Dumalay Market is busy also. Her selling fish, vegetable, fruits. That's okay. Next time, yeah, sige. Kaiden Hall. It's Sabado. Saturday. Hi, Kasar Jos, official, shout. Ay, Michelle, again ka na. Kaiden, maybe later he can walk you around, but for now, he's still busy. Yes, Kaiden, I'm busy. Salamat po, kuya. K-share, thank you, K-share. Ay, Kaiser pala. Kaiser, thank you. Katatapos ko lang, kuya, gamas ng damo. Maybe next time, kaya din, ha? Nosebleed ka dyan. Yes, Ann Gonzalez. Ano yan, good friend yan si Kaidin, is very supportive. Kaidin is very supportive my live stream. Always live, I visit Kaidin Hall, my live stream. Ay, sangkay Grace, at sangkay maya na ako pagtatambay nasa labas pa. Sige lang, Grace. Ay, Kuya Elmer, shout out. Kumusta, Kuya Elmer? Naliligo ka na nagbablog, sana all. Baka pati pagtae, Kuya Elmer, ibablog mo na rin. Kuya Elmer, baka pati pagtae, ibablog mo na rin. Sige, push mo yan. Oo, Ang Gonzalo, push it. Kaya din, thank you so much, brother. Boy. Ay, Biboy, sino yung yan? Yes. You are saving for a motorcycle? Maybe. I have no money. Only honey. I have no money kay din. And also honey lang. Wala. Ito, 40 ba?
Bili natin. Crystal, sabi natin Brenda. Mike, hi. Mike. Pwede ko ba i-add sa GC natin si Christina Mix Vlog? Tanong mo kay B-Boy, Kuya Elmer. Hoy. Karin. Hoy. Ha? Adyo. Hanapin na naman yan ng pinagkainan mo. Hindi na ma'am, benching ko lang. Dan subscribe kay Dean, thank you, Ann Gonzales. Kuya Elmer, hindi pa nagsasabi si Christina. May grupo naman sila Christina, no? Kuya Elmer. Ano sila? Kumaring OFW ang grupo. Tanong mo muna sa mga ang B-Boy TV, ang Kuya Sani at yung ibang sa grupo kasi hindi naman pwedeng tayo lang mag-decide. Ask mo muna sila. Mag-ano ka dun sa GC natin. We help someone kay Din. Guys, tap a thumbs up please. Asan na si Will? Nagsabi na sa akin. Babay muna sa kain nasa gana. Sige lang, ingat. Salamat sa pagbisita. Nagsabi sa akin, sino nagsabi ko, Elmer? We have a friend, he's in the hospital right now. Saka na sa GC na. Sa akin hindi nagsabi. Saka na nasa GC na. Sa akin hindi lang nagsabi. Anong gagawin sa kumaring Christina ko? Hindi, si Christina. Si Christina. Boss. Banana boy. Big time. Yun ang big time na boss. Boss! Pinasa ko na sa'yo, B-Boy. Dapat tinanong nyo muna ang kay B-Boy kasi B-Boy ang mag-big time. Final decision. Yan ang natin. Para kung okay ba sa kanya. Tara na. 25 lang. 40, 25. Sige na, boss. Ipon ma'am. Bawas mo pag isang kilo. Where are you from, Maria? It's my partner, kay Din. It's my partner, Maria Picalas. Kay Din Hall. She's from Planet Mars. Ericto. Hi, Karen. You loko-loko kay Din, ha? Si Christina Mix Vlog, yes. I'm from Philippines. I'm Mark Joe wife. Oh. My beautiful wife. Aray mo. Pakat. Sabihin mo naman yun. Mata mo. Ate Brenda, tawa ka. Hi din all. Maria Picalas is my beautiful wife. Oh my goodness. Oh, okay. Your wife is cool. Yeah. Very good English kay din all. Maria P is English ng matalino. Di ko alam taga dito.
Yan, away na, away na, away na. Hindi ka dito. Pababa ko yung mga anak ko. Hintayin mo ako. Ha? Ayun. Pababa ko lang. Baba mo na. Sige mo na. Sige na. Baba mo na. Kapatapang. Sige na, sige na, sige na. Bata pa naman. Yes, na ito. Busina ka. Yung pintuan. Anong pintuan? Ano? Kaya mo. Kaya mo. Ikaw, pinag- nagbukas ka ng Kaya nang pagkadyan ako, sasarado ko ng pinto. Ano ka sa bahay? Pag nasa malayo ako, magbubukas ka. Bahay. Wala ka sa alam sa sarili. Bading! Ano? Sige na, pati na. Oy. Banti na, mag-aaway lang kayo niyan. Mag-aabot pa kayo. Ay, nakilang Mag-ano na lang kayo, mag-kanya-kanyang vlog. Ay, kanya-kanyang, ano ba, yung ano, boxing kayo, mag-boxing. Kita kayo rito, mga buwang kayo. Bading! Bading ka pala eh! Bading ka pala eh! Who's in the wrong with the car? I don't know, Kaiden. It's ano, it's loving. Ganyan dito, Kaiden. Love Philippines. Because many here in people is very hot. Mainit ang ulo lahat. Masikip talaga dito, guys. Bading yung nasa car. Mga buwang. Ayun na, ma'am. Ano, may mga baril niyo, magpatayan yun. Lumabas pa talaga eh. Hindi ka na ayaw. Hindi, ayaw ko. Laki, dalawa. Ayaw ko. Ayaw ko. Laki, dalawa eh. Ayaw ko, laki, dalawa. Papasok na ako, hindi ko. Bahala ka dyan. Sabihin na lang niya, may anak ako. Bababa muna yung anak. Please support me. Balik yun. May dalang baril. May dalang baril yun. Pading. Okay, 12 viewers. Thank you. Malinaw ba may nang kuha? Malinaw ang kuha. Yayabang tapos papasok pala sa sasakyan. Diretso na dun eh. Diretso na dun yung ano, dalawa. Inaaya pa niya. Halika dito. Pag malabas, ang laki pala. Mga big show pala. Ano? Oh? Ako. Pasok. Oh, ang lalaki. Oh, may anak ako, may anak. Dapat sumapa agad siya. Sabi niya sa bahay daw, sa bahay. Sa bahay, ba't dadali mo pa sa bahay? Ay, nabidyohan mo yun. Kitang-kita sa live. Kaya live? Live ko. Baka nang oras niya mamaya. Na-subscribe ni siya. Baka sa live yun. Oh, kita rin. Kita, lili ko eh. Ewan ko malinaw. Ito. Diba? Wait lang po kayo. Andyan mo.
Sa mga yun. Na eksena. Kitang-kita sila. Kita-kita ano? Kita-kita. Bading! Bading! Dalawa yung, ha? Dalawa yung lalaki naman eh. Bading! Bading! Okay, Karen, thank you. I don't use planet language. Oh my goodness. Planet? Karen, sorry. Bumalik. Sana. Bumalik ko. Saan? Dala ng Armalite. Takbuhan tayo pag may Armalite na rin. Paparak na siya. Dahil mainit ang panahon, kakaganyan sila. Ay, di boy, nasaan na si Will? Ba't nawala? Oh, 100, 180, dalawa. Will is missing? My goodness. Sabi ni Kuya, Bading! Hi, Mabi, kunin mo nga yung video. Kunin mo sa live ang video. Tapos lagyan mo na reaction video. Mabi. Reaction video ka, Mabi. Kasi di ba kapwa mo driver yun? Anong masasabi mo? Nagpipilitan eh. Bading daw? Doon. Yung malalaki. Lalaban yung kasi eh. Yung ano eh. Unboxing na lang kayo. Nagsabi din sa akin yung sasali siya sa Team Boom. Wala akong decision dyan sa ang mayor. Nagsabi ba sa iyo yan, Tyrby? Hindi na ba balik yun? Hindi na ng asawa yun. Na-email na yun. Ay, dito, sa natin. Ayaw? Ayaw, be? Dalaw. Sos, di na babalik yun. Hindi na talaga babalik yun. Babalik pa siya, papakahirap siya. Pahamak pa siya. Tayo mga bata. Baka maraming pampiyansa, kaya malalakas ang loob. Yun na mga boss. 25, 40.
Mangustin. Talangin tingnan ko, dahil sa dalang. Mangustin. Pasala tingnan ko. Ganun kasi. Babalik lang siya para mabugbog. Sabay ka mama. Sila na ano? Sim lang ba kayo ni Ate Kumari ng lugar? Di, ano, isang ano lang kami, waray din siya, waray din ako. Pero yung ano nila, lugar ay iba. Ano siya, Palo, ako Tolosa, magkalapit lang, mga isang sakay lang din. Malapit lang. Sa probinsya nila at probinsya namin na isang lugar lang. Pero magka ano kami kalayo ng kumaring mga namin. Sa Novaliches ako ngayon. Nasa Novaliches. Sa Manila. Quezon City ba? Matagal na ako dito sa Manila, no? Bili na, ma'am. Uy, bili na kayo. Mga suki. Ito lang. Akala ko nasa province ka, hindi. Wala naman bangkita sa ano. Hindi ka naman mga tinda sa bangkita ng ganito. At mga salita doon sa probinsya, waray. Dito, salita Tagalog. Biboy, tawa ka ng tawa dyan. Nasaan na ang Will? Ba't nawala? Ano oras na? Alas 10 na pala. Buti, in-extend ko yung ginawa ko alas 3 ang aking remote. May upcoming premiere ako guys ha. Pasuyo na lang. Sa market yan. Ano, Dumalay po. Shoutout Madam B-Boy. Novaliches, Quezon City. Dumalay Street. Dili na, ma'am. Tayote mo. Sayote.
So, 100 ang ako. Ano pa? So, 100 may kasama pa 50 pesos. So, 50 pesos ang mabayaran nyo. Natawanan lang ako ni Kuya B-Boy. And boom, sabi ni B-Boy. Hi Karen, thank you. Said hi, sabi ni Kuya Tyrobin. Madali ka lang pala sa puntahan dyan. Oo, madali. Malikis lang. Bili na ate. 25, 40. Sobrang init. Sa 10. Ha? Sa 10. Tampo? O isang piraso. Rindihan ko yan. Andyan lang yan. Wala ko babalik. Yeshi, shout out. 25 lang, boss. Ma'am, bili na, ma'am. Yeah. Push it, push it. Go, go, go. Power Ranger. Sabi natin. Sayote, sayote. Ayun na talagang panahon yan. Ayun na, ma'am. Natira kang araw na. Bili na ate, bili na. 25, 40. Bili na. Eh. Ma'am, bili na, ma'am. Laura. Padi, salamat. I-release mo ba yan? YouTube. Live to, live. Naka-live. Walang record. Ako doon mo yan. Juan, stop po. Direct-upload na yun. Direct naman yan. Tumorin mo yan. Eh, saan talaga yan? Dalawa, maliki. Padi, may malamig na ba dyan? Wala. Mainit nga dito. Malamig. Yung yelo ng ano, isda. Gusto mo ba, Padi? Yelo ng isda? Malamig. Hey, ate, bili na. Ma'am, bili na, ma'am. $25 po. $25 yan. Ito 40. Tapos yan, naabot ng 1 kilo. 1 kilo yung ako. 1 po dyan.
Ay, tara na dito, tara dito, tara. 25, 40. Ma'am, bili ma'am. 40 lang. Sabihin ko na, lalo ko mawawalan din eh. Mayroon, binabahita. Mayroon, Video lang pa di, magpalamig palamig ka na dyan. Pag gising ko, punta ako dyan, aray mo. Ay, vlogger na siya, thank you. Renta. Laway-laway na si... Yan o, 80 na lang 80. Wala nang 80 na. Sabay takuan sa sasakyan. Wow. Gagawin ko dun sa mga yan. Oo, kita sila sa live. Alam ko sa Facebook yun. Pwede, kunin mo nga yung video dun sa ano, sa live, mamaya. Hi Rosmith, shoutout sa iyo tayo, Ruben. Ano, kumusta Rosmith? Impostor yan, Mark. Sino? Ate Brenda, sabi ni Rosmith. Ay, Kuya Elmer. Salamat, Kuya Elmer. Tinatanong ng Ma'am May kung ano daw ang update natin sa ano, pag-feeding. Kaso hindi ko pa nakakausap ang barangay. Nahiya ako, wala akong kasama kasi. Ay kung magpunta ng barangay na ako lang mag-isa. Kasi maganda yung kasama kayo. Si Brenda. Si Princess talaga. Kayo nakakalam niyan, di ba? Yun nga, kami nga nakakalam. Pero ang tayo ang gagawa. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko sa barangay kasi. Mark, wait lang. Wait daw, kumakain pa si Bel. $25 lang, 25, 40. Support lang ako. Fake yan. Kay Biboy daw yan. Saan ba si Biboy? Kay Biboy ba yan? Yung account na yan? Ay, Will, shout out. Hindi na may 25 lang, 40.
Mainit. Kaiden, thank you so much Kaiden ha. Pagbisita sa akin. Akala ko si Kuya na yun. Ervin, support lang ako. Will, thank you so much. You're done eating? Already done? Anong ulam, Will? Will, ito eat. Ang pangit ng buko, kailangan mo pag-bit. Oh my God. Level na! 25 lang, 25. Mahinta. 25 lang ni. Pasta. Wow, pasta. So yummy. Pasta. Ay, 11 viewers, thank you. And 27 thumbs up. Sige na, ma'am. Isang oras na. Pili natin. 25 lang. 25 oh. 25 lang tayo, 25 oh. Ay, mura na to, oh. Ito. Ha? Oh. Init. Boss, 25 lang. Init. Ano siya nainitan? Ay, lasing dito. Init, Kuya William. Urong ka doon. Ay, thank you sa 11 viewers. Ay, tubig yung ako. Maubos na lang. Tingnan mo naman ang langit. Oh, look at that. Oh, so very hot. Ang langit ng Pilipinas. Wala man lang ka ulap-ulap. Boss, 25. Level na. 40 lang. Wow. So, 25. Sayute.
40 lang, 40. Ate, may pugo po kayong diba? Pugo. Magkano po isa? Sayuti, sayuti. Magkano po? Ha? Good morning, kuya. Shout out. Ana. Cutie, shout out. Ana, cutie. Bili natin. Bili natin. Morning din po. Salamat sa pagtambay. Pugo. Uy, bili na kayo dyan. Aba. Mura na oh. 25 lang oh. Ano pa? Paano lang punan? 450 punan. 25 lang bintahan. Paldo. Sige na, ma'am. Erwin, salamat po. Morning. Yan guys ha. Yeah. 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 Natin. Bili na. SA Mix Vlog, shout out. Magandang umaga din po. Salamat sa pagbisita. Guys, may bagong upload ang Mabi TV. Pawatch naman po, pawatch. Bili natin. Bili na. Ma'am, bili na ma'am. 25. Sa atin. Saan lang po, kuya? Sandaan lang po, sandaan po. Lahat ng sandaan eh. Kaya anong daw yan? Meron pa tayo dun eh. Ngayon na sandaan na lang sila ito. Boss, 25 lang yan, boss.
Kasi, Boss, bili na. Ay, kulang. Umaga ko lang. Bili na ate, bili na. Wala ang king over ka agad. Kumain na kayo, Main? It's me. Salamat. So, 1.6 na rin ako. 1.1. Rating ko, 40. Kusal pa lang, anong oras na? Bili na ate, ate, bili na! Bili na ate, ah. Uy, bili na kayo. Pinyanin natin to siya. HM, kita mix vlog. Adi, baba mo na kita pati. Yan guys, may bagong nakapin. HM mix vlog. Magtikitan po kayo. Sa 10 viewers, sa 6 viewers pala. Patamsak naman po sa mga hindi pa nakatamsak. Bili na, bili na. Galunggong. Ay, papalit nga ako, Day. Di ba may utang ako sa'yo? 20. Yung 30.
may ginagawa. Ano rin, no? Bibiling plastic at dyan, pabiling plastic. Ilan? Pero pagpapapalit, storbo. Aray mo, ha? Hindi talaga fair. Ay, hindi talaga fair ang laban, ano? Oy! Achete! Achete na ka na. May kalakal na naman kayo ni Boss Emil, ha? Walang balag ng si Emil magbayad. Nakalimot na. Kami siya na. Crystal and boom. Ito yung init. Pili natin. B-boy, salamat. Oy, B-boy, sa'yo ba yan? Ninja na yan? B-boy, sa'yo ba yung ninja na yan? Oh, hindi sa'yo. Hindi sa'yo. Sabi pa tayo din. Yeshi. Sa'yo ba yung Yeshi, B-boy? Sa'yo ba yan? Bakit ganyan naman ang pangalan mo? Napakahirap basahin. B-boy to nga ni... Mahirap naman basahin buwanga ka. Dami-dami may papakangalan. Binaliktad-baliktad pa. Sili natin. Umihin na sa short eh. Hello po. Yeshi. Yeshil Ner. Wala, ano ba? Yun. Ang hirap basahin ng panulay. Hey, ma'am. Bading. Lalaki, si
Ang pagpawasan niyan, Yexel. Dan subscribe, Ann Gonzalez. Yexel ba? Yesel? Yexel. Pahala yan dyan. Yes, sekarang asin. Ya. Ya, itu bisa. Or siksal. Na-upload ko na yung ano, yung video ng sa short video. Ma'am. Hindi na po. Renta lang, te, 40 lang. Yes, sir. Ang hirap naman kasi. Hindi na, ma'am. Bumini na. Ayasin daw. May premiere ako, in-adjust ko kay pinag-live ako ng maaga ni B-Boy eh. Ate Melody, kumusta po? May premiere po ako, Ate Brenda. Len Boom. Hi Len, salamat. Ate Brenda, salamat po. Guys, salamat sa inyo ha. 2 hours lang ako nagla-live. Pero medyo mahaba pa. Mayroon pa akong 47 minutes pa. Ma'am, bili na ma'am. Bili boom. Bili na po. 25, 40. Lalaglag ka. Biboy boom, sabi na Len, salamat. Bili na ma'am. Wala si John D, chances di pumasok. Nihintay ko rin pumasok para may abot ko na yung pinapabigay niya kay Joan eh. Na lang 80 Nicole. Bili na ate. Bili na po, bili na. 25, 40. Ma'am, bili na ma'am. Bili na ate, bili na. 25 lang, 25. So, 40. Mi, bili na mi. 40 lang, 25.
Bili na kayo, ate. Bili na kayo, ate. Bili na kayo. One, two pa. 1, 2. 40, 25. Eh, 40, 25. For you, 25 lang. Oh my goodness. 5 million. $25. Ano pa? Ay, sana si John D. John D, pumasok ka naman. May ibibigay ako kay Joan. Pinapabigay niya kala paring Rogie na 500. Matagal na to, nung ano pa to, Webes. Niya binigay. Ay, Prodil, shout out. Baka naka-live naman si ano, John D. Chances. Hinihintay ko din pumasok, baka mo pumasok para may abot ko yung 500. Pero kung hindi siya man pumasok, bablog ko na lang. Vlogger nga eh. Bili na. Prodel, shout out sa Prodel. Ay, B-boy, tawa ka ng tawa dito. Ito ang dami oh. 1 hour and 19 minutes na tayo, guys. Kunti na lang. Bili na ate. Ma'am, bili na ma'am. Shell, tawa din, buang. Nasaan na pala bigo yung mga ninja mong ano? Si Rigor. Yung mga ninja mo, pinag-delete mo na? Maybe na lang 7 na. Power up. Power down. Shut down. Power shut down. Yung gawa pa naman isang kote eh. Hi, Mr. RG. Like 1 equal 32 me. Boom. Oy, thank you, Mr. RG. Napanood ko yung live mo na nagbumaha eh. Mr. RG. Saan bang lugar yung bumaha na yan? Hindi lang ako nag-comment sa live mo. Kala ko lalangay ka dun, Mr. RG. Sisisid ka eh. Hindi pa yung galit na ito eh. No?
Ha? Sabi, Sakit sa banot yan. Mega lang shoutout po sa lahat, sabi ni Mr. RG. Bumisita dito kanina si Kulang, ano na. Padaan. Wala eh. Aw, tamang tinggal lang. Salamat bro Mark dito sa QC yun. Ah, QC ba yun? Taga QC ka na din pala. Saan ka sa QC? Baka makakapunta tayo dyan. Si Brenda, salamat po ha. Guys, salamat sa Team Boom. Magang salamat sa inyo guys ha. Diego, Margio Boom, kumusta na ang health mo? Okay naman. Okay na kahapon. Ano lang pala yun, yung kabag. wala pa po latulogin. Uminom ako ng buskupal. Uminom ako ng buskupan na wala naman. B-boy, boom, Miguel shout out. Brenda, brother Brenda, Miguel shout out sa amin ni Jigo. Hi Jigo, salamat ah. Tingnan natin to si Mr. Jigo. Jigo! Kumusta ang video to, Jigo? Binigyan ka ba ni video Jigo ng ano? Ng mais? Sabi niya, bibigyan ka raw. Oo, panat na yata yun eh. Oo. Ilang araw na yun eh. Lagay mo na sa bag mo. Melody, mega low shout out. Si Melody, baka hindi ka pa ako yung nakakunik kay ano, kay Jigo. Baka i-connect nga. Dikita mo nga si Jigo. Kunin ko. Dapat Jigo, lalagyan mo yung ano mo, yung pangalan mo. Jigo Mix Vlog, Jigo Official. Para may ano ba, maganda. Guys, pa-thumbs up please. Rain Night and SB19 time. Oy, pa-thumbs up daw sa upcoming premiere ata ng ano, The Grifter PH. Tol, Grifter PH, thank you bro. Like 33, salamat Jigo sa like. Hindi pa pumasok si John di sa akin. Hindi na ma'am. Salamat po sa lahat ng pumasyal at nag-stay at nagtatambay sa aking munting channel. Opo, meron po. Ah, binigyan ka ba? Wala na. 150 na lang kalahati. Ma'am, bili na ma'am. Bili na. Yan, 150 na Ma'am, bili na ma'am. kalahati. Ay, ma'am, bili na po. 25 lang po. Bigay mo na lang yun. Bigay mo na lang. Jigotor TV po. Ah, Jigotor TV ba? Ilagay mo din sa handle mo para din lang makilala ka man. Kasi marami kang kakapangalan na Jigo. Pag sinearch siya na Jigo lang, mahihirapan ka. Pag nakilala ka na, mas mabilis yung makikita yung agad ma-recognize ng makikita ng mga viewers. Halimbawa, si-search nila Jigo. Mahirap, ang dami pa namang pagkapangalan ng Jigo. Excel, shout out si Excel. Excel. Kasi doble-doble ito kayo.
Ay, bili na ate oh. Ang ilan ba? Ma'am, bili na ma'am. Ilan 150 na lang kalahati, boss. Boss, 40 lang boss. 25. Yan, ipon mo, 150 na lang kalahati. Nangingi na ng... Di ba, pag sa live mo, hindi ka nagja-jacket ng mga ganyan ninja? Oh, ngayon, nangihingi ka ng jacket. Ayos ka. Hindi lang kita sa ito bibigyan ng jacket. Yan, nag-request ang Bibo. Nag-request ang Bibo, yung jacketan daw. Awa naman kayo. Ano, uwi na. Bigyan yung jacket. Yan, may jacket ka na. Sana all, may jacket. Ay, nako. Well, tingnan dyan ang asin channel lang naman. Tawa si mama niyo. Ay, meron akong 32 minutes na lang guys. Mag-e-end na rin ako. Ay, may nabubuo na ba? 150 na lang kalahati, sir. Shoutout sa tin... Ay, 10 pala yun. Last Gis, 49 na pala. Maria Pace, sabi natin Melody. Hello everyone, sabi ni Jago. Hello po ate Melody, sabi ni Maria Pace. 1-8 na rin ako. Ha? 1-8 na rin ako. Tapo na sa'yo, ate. Ano? 450. Ha? 450. Ka 1-8 na ako. 1,000 na lang kulang. 100 sana yun. Balik sa bakit? Kunti naman yung kalabos eh. Ilang kilo lang, ganun. Maliit. Hoy, Tay Alex, kumusta po ang Mamilang Ilang? Kumusta po kasi Mamilang Ilang kaya? Ay, Will! Ano yan? Bakit may aso dyan? Well, dug-dug. Melody from Well ito, Tay Alex, Migalaw Sarat, sabi ni Maria Pay. Said, hi, guys. Thank you, guys. Silip lang, nasa work pa. Oh, sige lang, Tay Alex. Working hard ang Tatay Alex, napakasipag na tao talaga. Dahil bumili ka tayo Alex ng tripod tayo na Alex na yung pares yung akin, pares na tripod namin ni Kuya Elmer Ugay. Para pag once na nag-vlog ka po, kahit saan mo ilagay, pwede. Mahirap pag linalagay, lapag mo lang sa mahirapan po kayo. Tayo Alex, Miguel out, shout out. Sabi ng Gigo. Will, Miguel out, shout out, sabi ni Gigo. 9 viewers, thank you. Ma'am, bili na, 40 lang po. Renta lang dyan. 25 lang dyan. Dyan na. Wala po. Doon po mayroon po sa tawiran. So, magto 2 years na po. In July, 2 years. Tayo madam. 25 lang po dito, 40. Hindi na kayo ate. Hoy, kayo!
Wala akong balita kay ma'am. Ma'am, hayaan mo na natin ang enjoy siya sa bakasyon. Oo nga, Alex. Maria P, sabi ni Tay Alex. Yahoo boom, sabi ni Diego. Doy, padala mo ako ng ulam. Papunta si Jay. Sige. Like that, sabi ni Mary Grace. Boy, salamat. Mary Grace, Miguel, shout out. Sinabihan ko na siya, daan sa sayo. O sige. Anong ulam ba? Nakantin na lang ba? Init. Sigoy ni Kuya William. Hi for you, thank you. Nick. Mainit yan. Murong-murong mo dyan kaya, kuya. Init na. Doon sa Susano. Wait lang ah, bili ako ulam. Diyan, patingin ako dyan ah. $40 25. For you, thank you so much. Tingin lang ang ulam. Pataw sila sa mangustin, no? Mangustin, orange. Pungkan pala. The orange. Ay, Jigo, thank you. Buti pa dito malamig-lamig. Dito. Hindi. Ayaw mo rin akong katabi. Ha? Pili mo sa balik kilo kami. Hindi ba niya alam eh. Hindi niya pa alam. Ay, nako. Iwan ko sa'yo. Ayaw mo magsabi kung ano doon. Tumpok. Oops, bingag. Pahalak dyan. Dito nga natin, magkano dyan?
Ako lang ba kasi Ha? puno ba? Sa manok. Hindi, may halo yun ano. Sa manok. 50. May halo ano yan? May halo yung kanina. 62 dito. Order. Ah, that's na. 50 isa nito? 25. Ay, nahulog na. Yung dalawa. Halagang 50 lang dyan. Di pa nakano yung book yung ticket, is na mag-ticket sa akin eh. Ha? Kaya ako plastic mo ano? Kuha akong man. Halagang 50 lang dyan. Si 130 daw yun eh. Hindi pa. Ha? Isang kanin tayo. Oo. Ano daw ng mga sundalo yun? Libre. Tine, ito oh. Maliit. Gano ito, Tine? Ano to? Ano? Papayitan. Lahat ng mga smitan sa inyong bahay ay Pinoy Sa'yo ba? Nandyan. Pili ka na. 40 lang yan. Ah, 50. May na. Jay, Jay. Jo, saan na si Jaira? Mabait ah. Saan si Jaira? Jay, Jay. Mabait din natin sila. Kaya na yung mantika mo. Sabay pare Mark. Isa, kunin ko. Pahabol nga doon ngayon, si Jaira. Salamat, ano, Chan. Babies like you. Wait, I'm live streaming, sabi ni Karen. Tayo Alex, may galaw sarat po. You tell me. Jane Condi, Chibi, shout out. Kuya Ao, shout out Kuya Ao. Kay Kuya Ao ba to? Min channel ba ni Kuya Ao to? Pa-check nga po. Kasi may pumapasok sa akin ng Ao na ano, pay. Para jakitan ko. He is busy now. Yes. Min po? Ah, min ba? Okay. Min channel ba ni Kuya yan? Jakita mo. Oh, may jacket na tayo. Kuya, salamat po Kuya sa pagpasyal. Itinda po ako. Salamat sa pagbisita sa aking live. GPC, shout out tol. Kumusta tol? GPC vlog, thank you. Jego, salamat.
Guys, yung nakapin, si Diego Pasuyo naman po. Nalagyan ng subscriber. Ate Carlin Reyes, idol po. Idol GPC, shoutout. Will, thank you so much, Will. 18 minutes guys, mag-e-end na po ako. Baka mag-next si Tatay Robin mag-live. Will, thank you so much, Will. 10 viewers, thank you. Well, may shoutout po, sabi ni Tay Alex. Hindi na ate. Minutes. Kuya Au, thank you po. Bilhin natin, 40 lang. Uy! Lag. 25 lang, 25. Ah! Ano? Salamat yan. Sa tawiran na. GPC shoutout. Game over. Bakit gini over lagi? Siguro nyo. Isa time. Siguro nyo. Bakit yung over lagi? Ano? Kulang. Sino ma'am? Para sa'yo. Para sa'yo. Para sa'yo. Eh, ma'am. Kaya yung panahon yun? Ayan. Ganda niya. Mahal po yung kulay. Benching ko nga ako. Salamat sa iyo, Will. Sa 11 viewers natin dyan, thank you. Kano ba? Gulo naman ang live ko. Kulang, sabi ni Will ito eh. Bili natin. Hindi ko yan. Nagabasag. Na ako'y Ano yan? Si Brenda, salamat. Salamat sa 12 viewers. 14 minutes guys para mag-end. Tay Robin, mag-live ka na kung mag-live ka. Huwag kang maingay, matutulog ako habang naka-duty. Sana all tinutulogan ng dutihan. Ikaw na. Sana mahuli. Sana hindi ka mahuli ng amo mo. Kuya Rabin, Miguel shout out. Kuya Alex, Miguel shout out. Sabi ni Kuya Sanisen, sa UT ang tinda mo, Mark. Opo, tayo Alex sa UT po. Tayo UT. Sunny, Miguel shout out. Puro sa UT paninda ko ngayon. Pasuyo po ako sa Premier Coast bukas 9 AM Pinas time po, please. Sir Noy GPC, Megalaw shout out. GPC.
Kuya Au, may galaw shout out. Bili natin. Wala na tao. Tahimik na. Tahimik na ang person. Hindi na lang ang buli natin, guys. Thank you sa Benz. Mga bumili. 2,000, hindi nila. 100. Maria P. may galaw shout out. Nasaan na si Mamay na wala? Inadala ko na ulam mo. Jay. Bili na. $42 like, wapo. Salamat, Kuya Sanisen. 11 viewers, thank you. Bili natin. Bawi na ba ang puhunan? Hindi pa po. 800 pa tayo. Naka 2,000 pa lang ako. 2,800 ang puhunan ko rin. 6 na bundle. 450 ang ano. Isang bundle. May kargador 100. Bali to 7. 6 na bundle. 450 ang isang bundle. Tapos, kargador 100. Kaya 2,800. Puhunan. Ngayon mamaya, siguro hapon yan. Makakatubo na rin. Kayang-kaya yan hapon. Kuya Sanisen, morning po. Pabili kami 500. Ay, Tay, thank you so much, Tay Alex. Salamat sa pagbili. Thank you po. Ano po, bintahan ko dito 40. Yung 25. Saan po doon? Kay Alex. Yan o. $40. Lini. Dito, 25. Ang 3 piraso. Maliliit nga lang. Dito, medyo malalaki. Kaya 40. Thank you tayo sa pagbili. Yung mayroon pa akong ano. Tsaka yung isa. Isang bundle ko. Maraming tao ngayon, Sabado. Oo, Will, marami. Kaya, kaso lang, ang iba, marami din kami nagtitinda ng sayod. Oo. Ay, bumili si Kuya, ano? 150 na lang kalahati sa report. Sa 25 para marami kaming mabigyan. Sige po, Tay Alex, salamat po. Ipon ni, 150 na lang kalahati. Gianna Nicotia, shout out. Will Miguelosal brother, sabi ni Will. Will, Kuya Sansen. Tay Alex, salamat po ha. Sige po sa 25 para marami po tayo mabigyan. Salamat po sa pagbili, Sunny. Wapo, asan na pinadala mong ulam? Andun na kay Pia. Pinadala ko kay JJ. Ay, hinabol ni Christian eh. Kasi nakaalis na. Eh, ma'am. Eh, sa akin, saan na? Naku. Mag-order ka na lang sa Grab. Sa ano? Jollibee. Sabihin mo pangalan ko.
Ano yun, pag sinearch yun sa YouTube, lalabas. Sabihin mo na lang, utang yan, Mark Gawaray TV. Alex, salamat po sa pagbili. Hindi na ma'am, 25 lang po. Send mo sa Gcash, aray mo. Pakak. Aray mo, pakak. Send sa Gcash. Bilis nga nito. Babalik ako, bababa ko yung mga anak ko, babalik ako, babalik. Dalawa. Babalik ako, atay mo lang ako, bababa ko yung mga anak ko, ha? Bugbog siya doon. Kung pinalaban niya yun, bugbog siya. Tinigil na kanina ng lalaki. Gusto na siya suntokin eh. Oo, kanina. Alam ko yun, yan yung sa kotse kanina. Bababa eh, no? Pumasok ang lalaki eh. Yung pasok, paglabas, ang lalaki na eh. Sabi ng tatay, oh. Tatay yun, di ba? Sino ba? Nico Mar, shout out. Kashi Carosa, shout out. Now na, aray mo. Wow. Magdesisyon ka na naman dyan. Wala. Wala pa akong sapunan. Saan ako mag-ano? Pag marami na akong pera. Kaya Alex, salamat po. Pagbili. At mamilang-ilang. Thank you. Will, thank you din. 5 minutes guys, mag-end na ako. Kaya Alex, di ko na po ilalive yung pag nagbigay po ako. Iba-vlog ko na lang po. Kasi medyo ano tayong pambabae, meron. Pang-ulam, wala. Sana all. Parang ikaw ata yun. Yes, Anisen. Mahilig ka babae, tapos pang-ulam, wala. Aray mo! Pakak. Parang sa'yo yun. Pag nakakita ka ng babae, nalalaki ng mata mo. Diba, Kuya Sanisen? Kuya Sani, mayroon daw ipapasok si Kuya Elmer, si Christina Mix Vlog sa Team Boom. Kasi malapit ng ano. Pili natin ah. Tol project. Pangaon na ba? Pangaon na ton? Bahala ka dyan. Mag-decide. Oo, ba't kaya ako magbabahala? Kayo yung founder. Ayos ka. Wala ka talagang pakialam sa ano ha. Kayo ni Biboy dyan ang may ano, pakialam. Kasi kayo ang founder ng Team Boom. Pag okay ka at B-boy, okay na ako. Tanong mo Kalatol Project. Ask nyo, kayo lagi Grace kung papayag sila. Hindi na naman tayo pwede mag-desisyon. Sabi ni Mary Grace. Kuya Project, sabi ni Mary Grace. Jigo, Latigo, boom, sabi ni Project. Grace, sabi ni Project. Manay Project, bahala ka dyan, sabi ni Kuya Sanisen. Alex, salamat po sa pagbili ng ano, sa yote. Nagang 500.
100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, daming tumpok pala. Halos yun dun, oh. Nakukuha lahat. Wow! Thank you kay Ma'am Ilang. Salamat. At kay Alex, salamat po. Sa GC pag-usapan, wag dito. Senior City, Sunny, sabi ni Project. Ko wala nang problema sa akin. Kahit naman sino yung sali. Basta wag lang wag lang yung pagkasali. Tapos pag mga ilang araw ay aalis. Sunny Sent TV official, boom. Sabi ni Kuya Elmer. Tol, J, Yahoo, boom. Oy, Kuya Elmer. Si Kuya Elmer, oh. Ligo challenge. Sana all Ligo challenge. Dapat sinasayawan mo ang pagligo mo, Kuya Elmer. Sayawan mo. Dante Gulapa. Dante. Ay, B-boy, salamat. Salamat sa Team Boom. Magandang hapon na sa inyo dyan. Hapon, umaga pa pala. Gutom na ako. Sunny, sabi ni B-boy. Wala man si Christian, umalis. Mukhang uulan na naman itong hapon. Ay, feeling ko. Feeling ko lang uulan hapon. Feeling ko uulan. Kasi tingnan mo naman ang araw. Hindi naman nakita ang putotoy ni Elmer sa Ligo Challenge niya. Ay, hindi ba? Yung hindi ba? Kasi hindi ko pa natapos eh. Payag ba kayo i-add ko si Christina Mix sa Team Boom? Wag lang tulad ng umpak at sa batang salungga. Di, babae yun, si Christina Mix Vlog. 14 viewers. Salamat kay Kumaring OFW sa pagbili kahapon ng aking paninda. Salamat din sa binigay ni John D para doon kala Joan. Bibigay ko mamaya. Kasi wala siya ngayon sa live ko, di pumasok. Mukhang busy yata. 25 lang po. Sa GC nyo pag-usapan ha? Opo, sir. Sen, founder. Mawalang galang lang po. Pasensya na po. Pulang-pula. Mapayong man. Sana all red. Ito lang manggustin. Dami ng paninda ngayon. Lalabasan na yung manggustin, guys. Masarap yung mangustin kung alam niyo. May nakakuha vitamins yun. So big umbrella, yeah. Current, so big umbrella. Will, thank you so much, Will. Will, boom, sabi ni B-Ball. Kain na muna ako, magutom na ako. Maya, end na ako. Bahala kayo dyan. Bahala kayo diha. Will, boom, Project 89. Inaanap ko ito project ni Ate Brenda. Kung saan ka na nagpunta. Nagtanong kay Pe. Kuya Elmer, kilala mo si Umpak at si Batang Salongga? Sir Will, 808, boom, sabi ni Kuya Elmer. Project, sabi ni Will, okay na ba kayo ni Kumaring of the Remote? Opo, tayo Alex. Nakatagal na okay kami okay. Hindi ko naman pinatulan yung niya. Okay na kami doon. Bibigyan niya ako ng bibigyan niya ako ng pera. So, pajikasan ako, sabi ko sa kanya, wag mo akong bigyan ng pera. Kung gusto mo, bumili ka na lang ng paninda ko. Yun, bumili siya ng paninda ko ng Oppo. Ay, 3 araw na yung Oppo ko, bakit ayaw ko pa, tatanggihan ko pa ba yun? Para sa negosyo ko yun. Hindi ko naman hiningi yun, di ba? Tama, mali.
Pag mga, oy, kanina sombrero. Adobo. Alam. Pasensya na si B-Boy, busy pero lagi nagba ng link sa GC natin. Pasensya na kayo, loading. Tay Alex, salamat po sa pagbili ng bandana. Kanina. Okay lang naman yung time. Ayaw ko kasi ng ano. Ako na pag nagalit, kaya ayaw ko ng pasaway. Pasensya na yun na never na ako pumasok sa kanila mga premier at live. Where are your wife? Sa bahay. Pag ayaw ko sa tao, sinasabi ko talaga, ayaw kong magparinig lang. Tayo, salamat tayo. Mark, go out muna ako. Salamat sa live. Salamat sa... Thank you. Salamat. Ingat ka. Jogo. I'm here, Karen. Why? Ingat, Jigo, sabi ni B-Boy. Maria, better I own beside your husband. Boy, si Jigo lang. Michelle, shout out. Sana salamat ah. Karen, next time. No. Big bag, yeah. Si Ate Sol. Owner ng ano. Karen, shout out from Tay Alex. Kain po.
B-boy with Sagani. Cousin. Sagani and B-boy is my mag-cousin. Init. Toothpick. Ano kasi yung naman nila kanina? Ngayon lang yan. Kaya Alex, sayang salamat po. Ito yung mga isda. Uy, salamat, may bumili. Ito mo? Umalis lang ako, may bumili na agad. Thank you. Sino nagbenta? Ikaw, Lot? Ha? Hey, Christian? ko yan. Opo. Anong ba sino ko? Ewan ko, may bantay. Sa gilid lang. Tago lang. Dito na kano. Sure walang... Play lang ito, tol. Back to work na ako. Mag-end na ako. Tol, ikaw ba na kita? Ikaw. Mag-end na ako, guys. Tay Alex, salamat po sa pagbili ng paninda ko. Ingat po kayo dyan lagi. Mamilang-ilang, ingat ka po sa vacation niyo po. Salamat din po. Mag-end na ako, main. Mag-end na ako. Init. I-vlog, ano ko na lang po i-vlog. Yung kay John D din, ibibigay ko ngayon yung pinapabigay niya 500 kay Joan. Salamat po sa inyong lahat. May pupunta naman dito, May. Bye na po, bye-bye. Sa Team Boom, salamat sa lahat ng pumasok. 2 hours na kumagit. Pero Ben, live yun na ka po tayo, Ben. Live. Sabi niya, ayan, sabi niya. Ayan. Sabi niya na lang ginagawa niya set. Tapos yung mukha niya, sabi na kayo. Kaya Alex, salamat po. Break time pa nga lang ngayon. Wala pa alaw.
Maganda po ako. Salamat po sa inyong lahat. Salamat sa tulong lagi sa aking paninda. Thank you po. Bye-bye po. Bye-bye. Salamat sa inyo. Ako ang iyong host, Mark Goray TV, Sambindor. Pangarap sa buhay. Love you all. Bye-bye. Salamat po sa lahat na pumasok. Bye-bye po.